Oh, we're having fun here. Look, yung snow. Lalim. Madlang people! Madlang people. Ano go first? Tignan mo to, lalim ng ano, ng snow angel niyang ginawa. Oh, no, ganun. Say, I'll push you. Correct. Just run. Alright. Aray ko, lalim to. Magandang umaga guys at pupunta tayo ng grocery at of course maglilinis tayo sa labas. Tingnan natin yung truck natin at tabunan na yata ng yelo. At ang weather po natin yan in -32, super lamig. Ayan, minus lamig, kasama ko yung body ko. I put you another jacket on the English, hirap, maubusan tayo guys na English. Ayan, lalabas tayo kasi kailangan balot na balot eh. Okay, let's go. Okay, yan. Ayan, dito tayo. At ayan, nakikita niyo naman. Lamig guys, alas 9 ng umaga, -32 rito. Tingnan niyo yung truck natin, ayan, tabunan na siya. O, ayan, o. So, malalim na. Morning. Lada, o. Lada si madam, o. O, pag, o. O, yung kotse niya guys, sa garahe, pero tingnan niyo yung itsura. My God. O, natabunan na yung kotse ni madam. Oh. Ang kotse ni madam natabunan. Madam, kotse mo wala na. Nawala. Anak. Mommy, I'm just gonna eat my breakfast. Cup. Look how deep that is. We're going inside the truck. Aho, aho, aho. We're going inside the truck. Aho, aho, aho. So yan guys. At tour tayo. Tour natin. Tingnan natin ang kapaligiran kung anong nangyari. Kita niyo yung windshield natin nasarado. Hindi makita. Oh, yun. Lumiwanag ng araw. Okay, tara guys. Samahan nyo kami. Atras tayo. Oops, kaya. Galit mo Lalim. Hirapan yung truck natin ah. Ayan o. 4-wheel drive time. Kaya nga, ayan o. Lalim. Nakita nyo naman, puro bundok na talaga sila. O, ayan o. Wala ano. Ayan, makikita nyo guys, ayan o. Ayan yung mga kapitbahay ko. Puro malalalim na. Just one side lang yan. Just go. Show mo lang sa kanila yung ano. Lalim ng kalsada, medyo malalim siya. Ayan, para makita nila. Ayan o. So dito sa other side, look. Ayan o, nag-aano sila, look dito. Ayan o. Lalim o. Lalim. So ayan guys, tinutur namin kayo. Ayan o, kung gano'n kalalim. Dahan-dahan lang yung mga sasakyan kasi nga masyadong malalim. The fire department. Park department is ano na siya, clean na siya. Ano, snow. Nako. Kasi how much the snow the ano, yung nalinis nila. Mountain of snow. I want that kind of snow. I want that much. So ganito ang itsura dito pagka after ng storm. Ayan. Yung storm, ayan. Ayan, tabunan na. Ayan o. Yan talagang yan ang lugar namin sa Yorkton na talagang makikita nyo naman talagang ang dami ng snow. Nice. Ito na muna. Ayan, snow flowers yan. Ganda ng shoots ng kanya. Dahan-dahan yung ano Canadian. Ayan o. Meh. Wow, dito talaga medyo lubog na dito. Ayan guys, dito yung kanilang lugar dito medyo lubog. Ayan o. Kapal. Oh. That's a big house. Yeah. That's councilor.
Oh, lalim dito, oh. Abot yung ano niya, oh, yan, oh. Oh, ito hindi siya naglinis, tingnan niya kung gano'ng kalalim. Halos sinabot na yung ano niya, yung first floor niya doon, oh. Oh, lalim, oh. Paano silang dadaanan, di ba? Whatever that is. So, ito naman ang tinatawag nating condo unit dito. So, ayan guys, ang condo unit dito, kung makikita nyo, ayan, oh. Ang ganda yung kanilang lugar, condo unit. Ayan, oh, ang lalim na rin, oh. Oh. Ayan ang condo unit. So kung magko-condo kayo dyan kayo ditira, ayan. May nagsishovel dyan. Hindi na kayo magsishovel. Sila natulog lang kayo ng tulog. Okay, ayan, lalim. Hirapan yung ating truck, ah. Oh, oh, lalim guys. Oh. Oh. Oh, ito yung hotel dyan. Pwede kayo magtrabaho dyan. Holiday Inn as a housekeeper. Yan yung ating... Yan yung kapaligiran dito. At dito naman tayo ngayon sa Broadway. Dito naman tayo sa gitna. Na-script na nila yung daan dito. Kita nyo kung gano'n nakalinis. Ito, nalinis na nila na city. Yan. Nalinis na ng city yan. Maaga pa lang yan. Mga alas 5, alas 4. Nag-i-script na kaya wala na sa daan. Ang gandaan dito guys, masipag yung aming city namin dito. Talaga nililinis ka agad nila. Maaga pa lang. Yan, dami. Oops. Ano? That's close. Ayun, tataas ng ano. Ayun yung mga ice, yung mga ice sa gilid, ayun ah. Ayan, hindi nila tinabi, ayun, no. Dami ron, no. Dulo. Daming mga ice, ayun, no. Nakita nyo naman yung ano doon, Burger King, yung taas ng yelo nila. Ayan, ah. Ganito ang sitwasyon dito guys sa umaga. Ayan, no. Kita nyo, konti lang yung sasakyan. Halos puro truck, oh. Dumadaan yan. Alibasa nga, mataas yung yelo. So, Go, go, go! We're not allowed here, Dad. Only for workers. okay, so ito, in-script nila tong lugar na to guys. Ayan o, in-script nila yung lugar na yan, paikot. Ayan o, in-script nila yung lugar na yan. At tapos, A mountain! nilinis nila yan. Ito lang lugar nila na to, ha. Nakita nyo kung gaano kataas yung bundok nila. O, ayan, o. Oh. Ayan yung nakuha nilang snow. Oh, ayan yung binuhos na snow. Gaano karami, o. Oh, yan, o. Kapal yan. Oh. Oh, yan, o. Kapal, di ba? Oh. Ayan, dito galing yan sa establishmento na to. Doon lahat nila pinush yung snow na yan. Show them once again. The mountain of snow. Yan ang bumagsak sa loob ng isang araw na bagyo. Punta naman tayo sa may Boston Pizza. That was Tingnan natin kung gaano karami yung kanilang na-script naman dito. Yan. So dito naman sa side na to, They scraped it. dilinis din nila to dito. Ayan o. Ayan. That's a big mountain. Ayan, another big mountain dito ha. Ayan o. So ayan yan. Dito na sa lugar na to. Ayan o. Oh my God. Ayan, itong kotse na to, dito na sumuksok. Ayan, sa Boston Pizza to. Long. Ayan, dito nagtatrabaho yung manager na kaibigan natin. Ayan, si Chop Suey. Ayan, Bye-bye. bye Chop Suey. And then, punta naman tayo sa other side. Dito lang tayo guys sa loob ng ano, dito, kumbaga sa ano, parking lang to. So, ayan. They have 2 loads there. Yeah, They have one more right there. Yeah, ayan o. I wish meron tayong ganito karami. Ayan o. Bundok ng snow. Diba? Dito tayo sa ano. Wow. And then, ikutan naman natin itong isa rito. That was fun. Yan, ito. And then they Meron po silang isa rito bundok. So, have dalawang. one more right there. Yeah, tatlo. Ang bundok nila. There's 3 mountains. Ito. Yan o. So, ang dami, di ba? Let's make that 2 of 4. Yeah. A tiny one. Tiny one. So, ito yung nilinis nila ng mga parking area. Kailangan linisin nyo kaagad yan eh. I'm going in. Good, right? Huh? We're going in. It was close. Yan. Okay. Poof. Dito na tayo. So, turn off na natin yung camera and then we're going. So, ayan, yay! Finally, for after 2 hours. Gosh, yun. Grabe, no?
Oh, nice Oh. Ako mamaya sa likod eh. Nanginginig ako. Sa likod kasi ako guys eh. Tapos na rin sa, sa likod. Guys,